pumasok po kayo sa loob, hindi po kayo aabot dyan. Kasi sa bandang gitna na po yan. Tapos kung may dalawang option po kayo, pag pumunta kayo Underground River, maglalakad kayo, magbawang. Dito naman po yung trekking. Yan, 3.56 kilometers po kami. So yung ilog po nito, ito lang po itong Sabang River. Napangalan po ng lugar na ito na Sitio Sabang, Barangay Kabayugan. Tapos yung bunga ng ilog na ito, tinatawag na puyoy-puyoy. Puyoy-puyoy? Puyoy-puyoy. Kasi tawag po siya, sir, ng bulsa o parang pouch. So puyoy-puyoy po is muted term po yun ng packet. Okay. Tapos yung tubig po dito ay nagaling po sa underground river na brackish water. So combination po yun ng salt water at fresh water. So mayroon po tayong high tide at low tide dito. So ngayon po is low tide. So pag high tide po tataas po na 1 metro yung tubig. Opo. So hindi po natin makikita yung mga ugat na yan sa kapag po yung tubig kapag high tide. Tapos yung tubig po malinaw po siya. Makikita po natin yung ilalim. May mga nahuhuli rin dyan? Dito po sir, marami pong isda dito. Dahil nga po bawal lang po mga isda dito kasi protected area. Opo. Kaya rin po namin ito i-preserve ito kasi ito po yung itlogan ng mga isda. So dahil po na klase na ito sa dagat, so ang pasok po ito para mga itlog. Hindi pagkatapos na mga itlog, lalabas na sila. So yung mga isda, habang maliliit dito po yan kasi yung tubig po dito hindi po ganun malinaw o walang alon. So hindi po sila basta-basta mga kain ng malaking isda. Kasi hindi po sila makikita. Yay! Ay laging welcome sa Bakawan. Susunod na taon, babalik naman. Kami ay laging naghihintay. Yay!